Police Assistance Desk para sa Semana Santa activated na sa lahat ng simbahan. Silipid sa report. Mula pa sa Binangonan, Rizal ang grupo ng deboto na ito na second stop sa kanilang bisita iglesia, ang St. Thomas Aquinas Parish Church sa Mangaldan, Pangasinan. Alauna ng madaling araw sila bumiyahe mula sa Rizal. 7 simbahan sa Pangasinan ang kanilang bibisitahin ngayong araw. Bilang Katolik, napaka-importante nito. Nung pandemic, malungkot kami kasi hindi kami nakakapagganito. Magaan, parang na-upload yung mga kasalanan ko. Kasabay ng dagsa ng mga bumibisita sa mga simbahan ang panawagan na magnilay-nilay ang bawat deboto, alalahanin ang sakripisyo ni Hesukristo para sa kaligtasan ng bawat isa. Yung ating gagawin para sa Diyos, biyaya na rin ng Diyos yun eh. Pero yung ginawa ng Diyos para sa atin, hindi natin kayang pantayan yon. So, rather than look at what we can do, let us look at what God has done para magkaroon ng meaningful Holy Week. Simula ngayong araw, activated na ang lahat ng Police Assistance Desk sa harap ng mga simbahan. Ito'y para mabigyan ng proteksyon ang bawat deboto at para matiyak na sumusunod ang bawat isa sa minimum health standards. Ngayong araw, simula na rin ang Oplan Sumvac ng PNP na layong gabayan ng mga deboto, turista at biyahero na papasyal o bibisita sa probinsya ng Pangasinan. Yung mga guidelines po natin sa kanila and at the same time security preparations po nila, lalong-lalo na po sa mga matataong lugar po all around the province po, ma'am. Kasama si Wilson C. Jasmine Gabriel Galbat, Balitang Amyanan.